King ikayo tunen akong tinayid ning Dios. Karing kayang amano amaliyaring dadalano karing balang pakiramdamiyo. Sano maging maklok. Ing ninumang may tuturuan. Karing banal ng amano ning maestrong Ginoo. Pablasang hanggang balik-balik lo ring amano. King ulino ning tao ing mapangalingwan niyo. Aniyading turo lumba sumakalo karing kekong pakiramdam. Pakabitasan niyo tao. King kekayong pangayatiyo ala na sanang malyaring lunto ayan timong katatakiran karing balang metong kekayo. Magpakabiyasa kopin. Hanggang akwa iti ang pondasan. Ing tune katutuan ake kayong panintunon. Balen wa kopin tutok nang. Aduan yung mapilit king Diyos. King sana manatili kayong ating katapatan karing sariliyo karing kekong katungkulan. Ikayungon. Meging membro ampon ating katungkulan metong kayo king Diyos. Ikayungon ating kong tinggap akatungkulan king banting upayang bayong malyaring galawan. Kabang atiyo ing biye ampon sikanan. Pankanita nung nukarin niyo ing Ginong Diyos. Maging karin kayo naman. Mamuntukan. Payo ko malyaring ilod ding papabieno ning Diyos ke kayo. Ring pesa diyan ng bagay atilo. King dane kung wanan ngeni at ibiliyo. Awsan dako pansin. Puntok ning konbensyon. Kaduang mamuntukan. Kaya bera ka mo rin mamuntukan king saglit, ume kayo king kanakong harapan. At iniyang pagawa ing Diyos ke kayo. King bayong malyaring pisasan metungan ngeni king ke kayong katipunan. Untok ning konbensyon manalangin kayo. Iti iyo kulme king yatuyo. At king mamunag aayon amaliyaring tangalan niyo. Mamuntukan king sakit adurugang babo na ningyato. Iti yang gawan niyo. At ikang bisi. Tinganggang sablang magdulop karagdagan. At king kekayong ranglayan karinyo idalo at ipukuling panalangin niyo. Yabe tamoy tamungon. Sablang Israel no aning Diyos king babo. Umena kayo ban malyaring gawan tamo. Ing bage apagawa na aning Diyos kaya katamo.
Diyos ko, Diyos ko, mulit at damdam ka. Karing dalong daring kekang tupa, miyabe yabe lapuking bong puryan daka. Ing mahal mong bendesyon, karela ibiera, pero sa puwakit bukas nung datang iya. Eme paintulutan Diyos ko ing masintang la, ginunong no ka rin lang mapinsala pa. Metang mang kaladwa, karin me po'y dalo. Diyos ko, itulot mo ngening mo mintula. Mit mong kapayapan Diyos ko, kaniyang biyera, ibiyemit pagkalob karing kekang tupa. Wala pong ligaya, king pomong galora, miyayo liwang agleking yato ateyo. Diyos ko, malunos ko, karening kawanam mo, manote lilaso aking kapayapan mo. Pangalang sumbagal, karing pamaminto, lolokit babae matuayat mayentang. Pakaban mo pubyedinan mong sikanan, alasang matangol kare lametong man. Noneyeng lugod mo, karelong tonggapan, king logyo na mo rin iting upaya mo. Biyemeng karagdagan karening maminto, kingol dawat bengi sa pobantayan mo. Pangalang milele, de wakaning yato, yanasa Diyos ko tanggapan la. Ting panalangin mi kagam ko ring tupa,
manibot ng enemyelang maligaya. Met mong kapayapaan, sablatang gapanaya, king lagyo ningigpating upayana. At iting merapat buntaking gawana, iti bawon iyula king harap yung ita. Ingat ba na niyula, iting gawan pa, gawan isang may giting kekong tungkulan. Ikong sabla-sabla ang eni kudisan, yabe ko pinking pamanuparan. Kingaldo at bengi, eko tutok ng salamat kayo sa blakong desan. Yayabot kengeni lugod ko kekongan, mikakalugod ko ikayo ikongan. Harapan aning Diyos, wamang tapat kongan, sablang kaya nakanangin niyatiyo. Wapin damdam kayo pasabi ning Ginoo, elong ba sumakaso na yung biliw. Lalo na neng bengi, maya pa kayo, karing tok na nga niyo yaing ka kung adwan. Bang alang masintang ke kayo metong man, ulinging lugod na ning Diyos ke kongan. Nabiya layang pipilinan, ing pangayawas yun yones retismo. Manatiling dapat laring sarili yun, payaliking katungkulan niyo. Bangemi payalian, orapaning Ginoo, magtapat wa panawon natiyo. Palbog neingaldo kareng sariliyo, makapalang isa kaniyang imola niyo. Bang bayo yadatang, ingo raske kayo, meka pala
langina ko kaniyang imalan. Kani tanong datanging oras ke kongan at makasadyane ing tao ninuman. Harapan ng Diyos makapanayayan. Adwan ko ke kayo mapanalangin o. Adwan ko ke kayo wa maminto kayo. Adwan ko ke kayo wa pinatgawan iyo. Ing maya padapat wa pinidagaliyo. Panawune at iyo mamaus ng Ginoo. Karing tune banal at manin tunewa. Aniyay kong sablo mamagsiyasat kayo. Alasang magkulang metong man ke kayo. Ting pa mamintuyo ila ding puwersa mi. Ting mayap yung dapat ila ring biyemi. Apa puntaking Diyos panya wad mi kayo. Wane yu tangalan ingat yu king yato paling nobeno doon ko ke kayo. Karing ulit-ulit pakisabi miwa. Iyayabayan iyo dating sarili yo. Magmetong padalan o sablang at iyo mipapamatawad yang balang katao. Nung ting mi kasala ninuman ke kayo. Uling mag-aral ko king lagyuning Ginoo. Ing nanong mang bage balen isakwil mo. Iti dapat ginuking lagyuna. Nuneluguran iyo ing Diyos king burina. Pakong mo nagumpe bukas nung datang iyo. Ing biba Victoria watanggapan iyo kay bati lareti buntok ding dela ko. Lasang magkamali metong man ke kayo.
Karing pagawa na ning Diyos king babo. Lunes sablang disan, may kakalagad ko. Ibawon nyo lang mamuntukan. Metong king dani no ning aslagan ating metong king dani na ning albugan. Adwa kang karangan ing lalam no bayulula idawon. Ibawon ding bage ayateyo apegawana ning Dios ke kayo. Mapanalangin kayo ikayungon. King enako sana malyaring luban ning miyayaliwang tukso. Uling ing panawon at tune kaya kayo. Salamat umi. Kaya rin na ning banal yung tipo ng salamat king kaya kang kabyas na. Kaya ngarap na rin pasbol makalub salamat mo. Adios sing bendesyon. Balen ko ke kaya. Ikong sabla o tanggapan yuya. Akong mo natiligin king lagiw na. Magpakapilan man, eko pinpainawa. Santo Veronico, sino yuke kayo? Banal yung tipunan, wat kaya beyo. Manibot nangeni kawangan dako. Ing banal kong lugot, adios ke kayo.
Lolo. Isa pong magandang umaga po. Una po sa ating mahal na Panginoon at maraming salamat po sa inyong paggabay sa amin at sa ating magkakapatid sa pananampalataya. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang sinabi po ng banal na batlaya sa atin ay ang pinagbilin po sa atin na itinuro po niya kung ano ang ating gagawin. Dahil po wala pong hindi nakikita ang ating mahal na Panginoon. Yun po ang ibig sabihin po na ang ating pananampalataya, dahil po ang Diyos siyang nagtuturo sa atin, kaya po lahat ng mga bagay na nakikita niya ay ipinapaabot po sa atin upang ito ay ating maiwasan. Sa pamagitan po ng ating mga dasal, panalangin, yun po ay kung darating man ang isang pagsubok sa atin ay magahan na po. Yun po ang kung ano po yung naitakda o kung ano po yung nararapat na magawa sa atin, darating at darating po yan. Gaya po ng nasa unang panahon, maraming pagsubok po ang mga dumahan sa ating mga gumagawa ng kanilang mga tungkulin. Subalit po, dumadaan po yan na magaan lamang. Dahil po sa patnubay ng Diyos sa kanila o sa atin. Kaya po ang mga kaparaanan itinuturo po sa atin ng ating banal na batlaya na galing sa ating amang Diyos. Sila po ang nagiging tulay upang yung gustong ipaabot po sa atin ng ating Panginoon ay may pararating po sa atin. Dahil hindi na po babalik sa atin na talagang makikita po natin na gaya ng dati na si Jesus po ang siyang tunay na nagsasabi kung ano ang magawa at darating. Pero po sa atin po hindi na po darating na ganon. Ang mga salita ng Diyos darating po sa atin sa pamagitan po ng paggamit natin ng ating mga kapatid. Sa kanilang diwa dumarating po ang pasabi o yung pong mensahe ng Diyos sa atin. Hindi po sa kanilang sarili lamang yon, mga kapatid. Kung ano po ang gustong ipahabot po sa atin ng Diyos, sa pamagitan po nila ay naipapaayag po sa atin, lalo na po tayong mga nananampalataya. Yun po ang turo sa atin ng banal na Espiritu na buhat po sa ating Ama, na ito po kanyang pinapagawa sa atin o sa aming pong nanunungkulan. At tayo po ay nagpapasalamat sa pag-ibig ng Ama sa atin na tayo po ay walang umpay na tinuturuan po ng paraan upang po ang ating paggawa ay hindi po natin masabi na tayo po ay naliligaw o maliligaw ng landas dahil po napauna po sa atin kung ano ang kaparaanan na ating dapat gawin po. Sa umaga pong ito, mayroon po tayong tema, ewan ko po kung sino ang kanilang speaker ngayon, baka si Brother Joey po, no? Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ito po yung ating tema. So, hindi ko na po pahahabaan pa ang aking sasabihin dahil po ang ating speaker ay si Brother Joey na siya po ang magbibigay po ng mensahe sa ating ngayong umaga. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating Panginoon at sa inyo pong mahal naming mga magulang at kapatid. Magandang umaga po. Narinig po natin ang sinabi ng ating banal na batlaya. Totoo nga po na ang panahon po natin ngayon ay
king Kapampangan po malulot nene. Kahit ako rin po nakikisimba po ako sa ating mga kapatid sa Kayarianing Biyer. Ganun din po yung binabanggit nila. Parang ipinararating po sa atin, lalo na sa ating pong mga espiritista, kung ano po yung mga darating sa ating, dito po sa ating, sa Tagalog po na earth, dito po sa ating earth. At alam din po ng mga dalubhasa sa siyensya, lalong-lalo na po sa ating pamahalaan, kung ano po yung sinasabi nilang the big one. Matagal na pong panahon na to na binanggit sa atin. Pero ngayon po, kung napapanood niyo po sa television, sa mga balita, nagkakaroon po ng mga pagsasanay sa mga iba't ibang lugar, sa eskwelahan at mga ensyan ng pamahalaan upang paghandahan yung sinasabi nilang the big one. Ito po yung binabanggit ng banal na espiritu na malakas na earthquake. At maswerte po tayo dahil tinuturo po sa atin kung ano po yung mga dapat nating gawin upang kahit papano po ay maiwasan natin, no? Yung mga ganitong mga sakuna na sa palagay ko po kung pagtutulong-tulungan natin at pagkakaisahin na sa pamamagitan po ng panalangin siguro po malalampasan naman po natin ito o baka hindi na po matuloy. Napakaswerte po natin sa umagang ito dahil ibinigay po sa atin ng ating Panginoon ang mga bagay-bagay na dapat nating gawin. At ang tema nga po na nabanggit ng ating mamantukan ay ang mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Alam niyo po, yung ibang mga tao, ayaw po nilang naririnig itong salita na to na kamatayan. Lalong-lalo na po kung kasing yaman mo po si Henry C. na may-ari ng SM, alam mo na mo po kamatin Pero itinalaga po sa atin ng Panginoon ang kamatayan nito upang sa ganon ay tayong mga nagsisimpalataya sa Kanya ay malaman natin kung ano ang kahalagahan nito. Alam niyo po bang mahalaga sa ating Panginoon ang kamatayan ng isang tao? Ayon po dito sa Awit, Kapitulo 116, verse 15, ganito po yung sinasabi niya. Tignan ko na lang po dito. Ito po. Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Precious in the sight of the Lord is the death of His saints. Liwan niyo po. Sa kanya po palang mga banal o yung mga tagasunod sa kanya, napakahalaga po pala sa kanya ang kamatayan ng isang tao. Dahil po, alam naman po natin, sa unang panahon ng lalangin ng Panginoon ang tao, ganito po ang nasusulat sa Genesis 2:7 kung paano po tayo ginawa at kung gaano po tayo kahalaga sa Kanya. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. Ang tao ay naging kaluluwang may buhay. So, sa pamamagitan po ng paghubog sa atin ng Panginoon, sa pamamagitan ng alabok, tayo po ay binigyan ng buhay. At ito po yung sa physical na anyo po natin na nakikita, tayo po ay naging kaluluwang may buhay. So, hinubog po tayo ng Panginoon. Alam naman po natin na nasusulat at nahubog po tayo na kawangis niya. Sa paanong paraan? Tayo po ay binigyan ng Espiritu upang mamahay sa kaluluwang ito o yung tinatawag po nating laman. At dito naman po sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 45, ganito po ang nasasaad. Dahil
sa pamamagitan po ng paghubog at naging modelo, naging inuno natin po sa panahon po ng ninunong Adan, ganito po ang nasasabi. Gayon din naman nasusulat, ang unang taong si Adan ay naging kaluluwang buhay. Yun po. Sa pamamagitan po sa kanya, tayo po ngayon ay narito. Sa pamamagitan ng paghubog niya kay Adam, ang unang tao po na nilalang ng ating Panginoon. Ang huling Adam ay naging espiritong nagbibigay buhay. So, sa pamamagitan din po ng ating Panginoong Yesus, tayo po ngayon ay nagkakaroon ng espiritong nagbibigay buhay. At alam naman po natin, kapag ang espiritong ito ay nawala sa atin dito sa ating katawang laman, ano po ang mangyayari sa atin? Sa makatwid po, tayo ay mamamatay. Alam niyo po, ang kamatayan hindi po dapat nating katakutan dahil alam naman po natin kung tayo po dito sa lupa ay ginampanan naman po natin ng pagkakaroon ng katapatan at kalinisan, wala po tayong dapat ikabahala. Dahil alam naman po natin na hindi po tayo nagkaroon ng mga pag-aalinlangan sa ating Panginoon. At kung sakali man, siguro po magawa natin ng tama sa pagdating po ng panahon, makasama po natin ang Panginoon. Dito po sa Ecclesiastes, Kapitulo 12, versikulo 7, ganito naman po ang sinasabi. Ecclesiastes 12:7. Kung paano po tayo nahubog bilang isang tao. At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una, at ang diwa ay mababalik sa Diyos na nagbibigay sa Kanya. So, ganito po ang mangyayari sa tao pagkatapos ng kamatayan. Ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una. So, dahil po tayo ay ginawa lamang po sa lupa, sa makatwid, itong lamang pong pisikal na nakikita natin ay mauuwi sa lupa. At ang Espiritu na nagbigay sa atin sa Panginoon ay, kung alam naman natin na nagawa natin, ay babalik po sa Kanya. Alam niyo po, meron po akong napanood nun sa TV, isang interview, sa isang tao na interview. Tinanong siya kung anong kinatatakutan niya sa buhay niya. Ang naging sagot po niya ay yung kamatayan daw po. Takot daw po siya mamatay. Bakit? Sabi po ng reporter. Dahil hindi niya raw maiwan yung mga kanyang mga ari-arian. Lalong-lalo na kung yung taong ito ay napakayaman niya. Alam niyo po yung mga bagay dito pansamantala lang. At hindi po tayo pwedeng habang buhay nandito tayo. Kung nanaisin po natin na habang buhay nandito tayo, baka tayo na lang po ang maiwan dito sa lupa. Dahil kailangan ang naisin po natin sa ating paggawa, yung magawa natin ng may kaayusan yung ating pamumuhay. Gawin po natin yung mga dapat nating baguhin sa ating buhay upang huwag nating alalahanin yung sinasabi nilang kamatayan. Sapagkat may pangako po sa atin ng Panginoon na may inihanda po siyang bagong Jerusalem para sa kanyang mga mananampalataya. At kung mababasa niyo po sa Biblia, ito lubhang napakaganda po sa kanyang mga mananampalataya. At dito naman po sa Hebreo 9:27, ganito po ang nasusulat. Kung paano ang isang tao ay mangyayari sa kanya pagkatapos ng kamatayan. Hebreo 9:27. Datapwat sa ito. At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. So, may takda mo po kaya katamo. Minsan mo pangamate at kaiba na po ning pangamate ngay tayo yung pamaghukom. So, ini po maging debatable ya po kareng aliwang talaturo. Aliwa-aliwala po pamanatindi. Din kaya katamo pong evangelist. Pero,
nung suryan me po kitang paghukom, at yun na po king katamo nga pong ginu, nung nano po itanggawa ng pamaghukom katamo. Ala pong mikibalo ka nito, nung buri na ka pong ibalik pa si Bayo o Alina, nung tanggapan na ka pa o Alina. At yun po kaya itang last judgment, ali po katamo. Ang yan pong minsan, sasabihan na po king minuna na minsan lang mamamatay, so kitang pamaghukom naman po nung di na nakapan chance, yung katamo nga pong ginu. Apin po itang amon naman tamong katamo pong spirit itang reincarnation. Nung di na nakapun chance ka rin, malyari ka pong may reincarnate pa si Bayo. Itama po kasing espiritista, paniwalan tama po itang Biblia pa mag-aaral ita. Lalong-lalo na po, nung ating ka pong bingot, pabinyag o kukonsegra. So, kaya po dahil espiritu na sabihan da, kita minunong panahon na makanya niya yung kaya kang suplingay ni. So, ita po ingala ka rin alawang reliyon. Kanya ita mo po maswerte itamong espiritista. Na, potang pabinyag may po yung kaya kang bingot. Sabihan na po kung nano itang meging panahon na kaya tang minuna. At sabihan na naman po kung nano itang gawan mo king kaya kang bingot na daratang. So, ita po yung kaya katamong lamang karengaliwang reliyon. Ila po alala pong makanita. So, ita po ine po pepabalo karela. Kaya katamong pong espirista. Kaya katamong niya po binya itang bagay nga ita. Kanyapin po maswelo tamo na kumisan potang pabinyag may itang aiwas may kitang bagay ito. Yung kanako po niyang pebinyag yung kanakong bingot, yung kanakong anak. Sinabi niya po kung ano itang dapat kong gawan. Signus na yan, kindanum. So, kaya nga ini po uling medyo madagol na tinang kalikutan. Iwasan kaya po kitang pahayag ito na hanggang 7 banwa, signus na kindanum. So, iwasan kaya po na, alimbawa, kimpul po, iwasan kaya po itang mipalapi, uling, dininanana akong babalay. So, at yun naman po kaya kang tao kung gawan mo uli. Pero, ita mo pong maniwala, aking kaya katamang kasalpantayanan. Ita po, sigurado, ya po ita, basta't binyade po kaya katamo rin, banal na espiritu. At, pero nano po yung sinabi na kaya katamo yung kaya katamang gino. Tungkol king kamatayan, nana po. Inalimbawa na katamo po king metong magpapalayok. Kaniya pong tema tamo. Kaniya pong Jeremiah, Kapitulo 18, versikulo 1. Ay ni po, dagusan kaya po na. Ang salita na dumating kay Jeremiah mula sa Panginoon na nagsasabi sa 2, ikaw ay bumangon at bumaba sa bahay ng magpapalayok, at aking iparirinig sa iyo ang aking mga salita roon. 3. Nang magkagayoy, bumaba ako sa bahay ng magpapalayok, at narito, siya'y gumagawa ng kanyang gawa sa pamamagitan ng mga gulong. 4. At nang mabasag sa kamay ng magpapalayok ang sisidlang putik na kanyang ginagawa, ay gumawa siya uli ng ibang sisidlan na minagaling na gawin ng magpapalayok. 5. Nang magkagayoy, dumating sa akin ang salita ng Panginoon na nagsasabi sa 6, O sangbahayan ni Israel, hindi baga ako makagagawa sa inyo na gaya ng maggawa ng magpapalayok na ito, sabi ng Panginoon. Narito kung paano ang putik sa kamay ng magpapalayok, gayon kayo sa kamay ko, o sangbahayan ni Israel. So, inalimbawa o tayo sa isang magpapalayok. Alam niyo po yung magpalakleta pong gagawang banga. Ne? So, kimpamanggawa na po kanina magpapalayok, hindi, may siraya. Datapa ang mesiraya, ginawa yung pasibayo. Hinubog na yung pasibayo. So, inalimbawa na katamo po itamong tao, king metong banga. So, anyapin, ing kabyasdan ang po yung kamisteryohan na po ng apang Ginoo, ala pong imposible. So, kita po nga manundang na itamo, mete yung tao, at nung itamo, buri na katamo pong biyayang pasibayo, kitang, alimbawang
aluang panahon, malyari na pong agawa ito. Apin po itangaman wan tamong reincarnation na sasabihan da po rin kaya katamong pong kasalpantayanan. So, ala pong imposible king kaya katamong po nga pong Ginoo. Buri na katamong biyayang pa siya, malyari ito. Balo ye po itang binyaya ng pasibayong kaya katamong Ginoong Yesong si Lazaro. Pila niya pong aldoging kutkutan. Kikyakanda niya po, rin kayong pamilya. Pila niya pong aldo, mga luar, apat po. Talaga pong meten eh. Pero nana pong giyawa na pong kaya katamong Ginoo. Uling kaburya na pong biyaya na yung pasibayo. Binyaya na pong pasibayo king kutkutan. At Lazaro may biyaya pong pasibayo. At itamo po pwede ta pong magawa kanita. Pwede na pong gawang kaya katamo ito. Ng kaya katamong Ginoong Diyos. Uling, yung ginawa kaya katamo, pwede nakatamo pong lasakan at pwede nakatamo pong gawang pasibayo. Makanya niya po, yung kaya katamo pong pag-aralan king oras 80. At katatalyan namo po, yung kaya katamo pong thought for the day, po, only through experience of trial and suffering can the soul be strengthened. Sa mga nararanasang pagsubok at paghihirap, maaring maging matatag at matibay ang ating kaluluwa. So, sabi da po, experience is the best teacher, po. Nung nga ka po king pamagaral king laman, bayo ka po, nung kukwa ka pong engineer yan or nanuman pong board exam, bayo ka po maging engineer or CPA lawyer, kailangan dumalang ka po kitang test dun eh. At kailangan naman, itang pagsubok o itang test ay ni kailangan po pasame. Bayo da ka dinan kitang bayo ka maging lawyer or engineer. So itamo po kapamilatan da po rin pagsubok adarat ng imbiyeta mo at hindi naman po may susubukan kaya katamon eh. Sabi natin po maswerte ka kano nung misusubukan ka uling balo mo at suki kayong Diyos. Uling daratang po yung pagsubok kaya katamo at then pagsubok ka rin po kung minsan mamyela pong kainan at mamyelang kalakasan kaya katamo. Nung yatala po balong labanan din munyaya pong kainan kaya kane. So kapamilatan da po rin pagsubok ka rin kung minsan itamo po titibeta mo minsan agyugay niya mo pagkapilitan kayo ni. Minsan may subukan ka kaging aliw-aliwang bagay. Hanggang atin mo king masakit ka. Minsan, numasay nakadaramdaman, nalabda naman po rin aliwa. Kuwanan din yan Pero, ali po pala makanita. Yung kaya katamo pong Ginoong Diyos, siya pong bahala kaya katamo. Basta't ipag sa Diyos tamo po kano. At yung Diyos siya pong bahala kaya katamo, yung kaya katamong biya. At then pagsubok ka rin po, kailangan na po yung tao. Baka nita po yung tao, tumibeya pong lalo. At pasibaya po, dito mo po rin makuyad kung asuyok kaya kayo king oras sa iti. Balok po, dakala po rin, pengari tang malyaring mumye, kabias ng kaya kataan king oras sa iti. Dakal po salamat, may payabak po. Isa pong magandang umaga sa ating Panginoon at sa ating mga magulang at kapatid na nananampalataya. Ay naabot ko po sa inyo ang magandang umaga. Hindi na po ako tatalakay sa ating tema. Ang sasabihin ko lang po yung para maiwasan natin kung ano man ang pagsubok na ibigay sa atin ng Diyos. Magkakaisa tayo sa ating tungkulin, sa ating paniniwala sa Diyos para gabayan po tayo kung ano man ang pagsubok na dumarating sa atin, maiwasan po natin. Lagyan po nating katawan ang mga amano ng ating Panginoon. Pag hindi po natin ginawa at hindi natin binigyan ng katawan kung sinasabi ng mga batlaya ang ating Panginoon, hindi po natin magagawa. Ayaw at siya gusto po natin, makikita natin. Katulad po yung sinabi ng Banal na Espiritu kanina, hindi po kaming tatlo lang
na iyong kapatid. Yung darating na pagsubok sa ating buhay, matagal na po yan na sinasabi ng banal na Espiritu. Siguro po nakikita nyo sa TV o napanood nyo sa TV, kailang pa lang po sa Maynila, yung lindol na dumahan doon, kung hindi ako magkakamali, 5 ang lakas niya. Pero sa ating magkakapatid, may takot sa Diyos at may paniniwala sa Diyos, basta gawin po natin ang ating tungkulin, hindi po darating sa atin. Kung darating man sa atin, hindi po ganun kalakas. Dahil may takot tayo sa Diyos, ginagawa natin ang ating tungkulin sa Panginoon. Tinuturo po ang paraan kung paano natin gawin. Kumbaga sa may sakit, ang lunas para mapagaling natin. Katulad po ng isang lubenang pinagagawa sa atin, magkakaisa po tayo. Yung pong kasabihan ng matanda, kahit kabigat ang binubuhat, kung maraming nagbubuhat, magaan lang po. Kaya po, tinatawag ko yung pansin, magkakaisa tayo sa pananalangin, sa ating tungkulin, para kung ano man ang pagsubok na dumarating sa ating buhay, makakaraos po tayo ng magaan. Hanggang dito na lamang po ang masasabi ko sa inyo. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po sa ating busy dito sa ating lunduyan sa mga mensahe niya po. At ngayon po, mukhang may bisita po tayong galing sa ibang mga lunduyan. Mayroon po tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid. At sa umaga pong ito, ating pong tawagan ang ating mga kapatid na nasa ibaba po. Si Brother Bitug po, iintayin po natin sa itaas. Ang akin pong paggalang ay pinapaabot ko una sa Diyos na ating sinasamba sa kanyang pagka-espiritu at katotohanan. Gayon din sa inyo mga magulang at kapatid sa pananampalataya, lahat ng mga bandang kaliwat, kanan ko, kaharap ko ngayon, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po'y nabigla. Hindi ko na inaakalang ako'y bibigyan ng pagkakataon na humarap sa inyo. Sa pagkakataong ito, una-una po, hindi po ako sanay magsalita sa salitang Tagalog. Para bagang pag ginagamit ko ang salitang ito, ay parang kaliwa nasa kanan pa ako at saka ang kanan nasa kaliwa. Ganun pa man. Nasasaad sa Biblia na dapat tayo maglamay sapagkat ang magnanakaw sa hating gabi ay pumapasok sa bahay pag ang mga may-ari ng bahay ay tulog. Ako po ay tulog. Kumbaga sa kasabihang iyon sa Biblia. Ganun pa man, ayaw kong sa tinagal-tagal po ng panahon
na ako'y natawag na espiritista, sasabihin kong, sorry po, hindi po ako nakahanda. Kung gayon po, kahit na ano lang ang aking may hapag sa inyo, pagdamutan po ninyo. Marahil sa inyo sa Amerika, uso yung potluck na sinatawag nyo. Pagka nag-ipon-ipon ang mga magkakakilala doon, merong nag-birthday o ano pa man, magdadala sila ng kahit ano na pagkain. Kung titingnan po natin ang potluck, ang ibig sabihin, yung tira na nasa refrigerator, papainit mo para meron kang mapakain sa iyong bisita. Ito pong aking inihahapag sa inyo, hindi naman po tira-tira. Ito pong aking nalalaman lang sa tagal-tagal po ng panahon ay yun ang aking inaalay sa inyo. Kahit na po ang ating tema o paksa ay reincarnation o pagkabuhay na muli, hindi po ako nag-research. Wala po ako dalang mga sitas, mga bersikulo. Ganun pa man ang aking karanasan. Sa tagal po ng panahon ng aking pakikinig, iyon lang aking ilalahad sa inyo. Ang reincarnation po, kung hahalin tulad po natin, halimbawa, sigarilyo, sinindihan mo, nung maubos, natira, yung abo, at yung usok, nawala. Ganon din. Ang tao, pag namatay, palibhasa, galing sa alabok, babalik sa alabok. Reincarnation na po yun. Galing sa alabok, babalik sa alabok. Ngayon, yung kanyang kaluluwa o espiritu, babalik sa nagbigay sa kanya ang poong may kapal. Ngayon, sa sinabi ng naunang nagsalita dito sa atin, ng ating kapatid, yung judgment, final judgment. Ang reincarnation po kasi ay isang debatable matter na tayo ang mga naniniwala, mga espiritista, yung ibang mga sekta sa Kristyanismo, hindi po sila naniniwala. Unang-una po yung nakikita natin sa telebisyon na kababayan pa natin, taga-Guagua. Wala raw reincarnation. Ipahanap natin sa computer, sabi niya, wala. Wala nga, walang reincarnation na sinasabi. Pero, yung magtatalo, ito pong gagawang kuran, tapayan, banga. Ingka rin ang materialis itang pila, clay. Potang magkamali, may kubit ya, pepalangin kubit ya, balbalan yung pasibayo. Huling ea perfecto, pangagawa. Ita mo, makayan mo rin. Potang mete ea, ing tao, ing espiritu, may balik ya. At inyang mancha. At inyang katuldi ka mancha, king kayang katawan. At inyang flow, at inyang pong imperfection. Mayayaring sabihan na ning magsibabala, karing kaladwang mama ko, babalik na ka rin, magbalik ka. O milayo niya pa si Bayo. Agpagking gandarandaman ko, yung karinging banal at tititi pa, milayo niya kanu, yung espiritu, kitang at yan na ning babae, potang kakagline o magdevelop na itang pitus, kini mo iya, mildakya, at inekano kanita ing espiritu, milayon niya. Ito po din lang po na ita, anya sasabihan ko kayo. Ken Bible alayo po ita. Agya yung salitang reincarnation, makasabi. Pero nakala po ring amano keni makapatungkol keng reincarnation. Timo itang
kamalyaring maging sakdal king harapan ng Diyos hanggang ating kang mancha. Bayaran mo hanggang katatawlya na beles nga na itang kekang utang. Anya ay San Juan Bautista, numbasan tayo. Kung babasahin po na, panupaya po, biglang magkapampangan ng sasabihan ko. Kung babasahin po natin, si San Juan Bautista, ang umanib sa kanyang espiritu ay yung kay Elias. Kung basahin po natin ang kasaysayan ni Elias, para bang yung pinapugot niya yung mga propeta ni Baal. Kaya para maging sakdal din si San Juan Bautista, namatay din siya, pinugutan ng ulo. Doon po nga pasok ang salitang karma. Kung ano ang iyong itinanim, yun din ang iyong aanihin. Gusto ko pa sanang magsalita ng mahaba-haba, pero baka mabusan naman ako dahil hindi naman ako nakahanda. Pangalawa, talagang hindi po ako Tagalog. Kapampangan po ako. Talaga pong kapampangan ko. Muri ko sana ingamanong siswan iyang gamitan tamo. O na yung uling ating batas manibat King Central. At Tagalog na yung pisabyan tamo. Uling karas King bandang norte. Era intindihan ng kapampangan ng Ilocano. Nya makanyang tamo pong dapat magsalita king amanong Tagalog. Uli po, pinapaabot ko sa inyo ang isang magandang umaga at ako ay na-reincarnate na uli. Dito po ako dati, ako'y nabuhay na muli. Maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po sa ating kapatid o magulang. At napakaganda po ng ating tema. Yung pong ating tema, based po sa ating mga naranasan, no po, sa ating pang-araw-araw po na buhay. Ito po ay nagiging karanasan po natin ito. Kaya po ang ating pag-aaral sa atin o dito tuwing linggo, yun po ay isang paghahanda ng isang tao na nananampalataya. Dahil po kahit po tayo ay nananampalataya o gumagawa ng ating mga tungkulin, sa ayaw at sa gusto po natin masusubok po tayo. Masusubok po tayo ng kuminsan ng panahon, kuminsan yung mga kapatid pa natin sa ating pananampalataya. Dahil po tayo pong lahat ay nag-aaral. Hindi ibig sabihin po na tayo po ay matanda na sa ating pananampalataya ay hindi na po tayo matitisod o mabubuwal. Marami pong mga nananampalataya kung hindi po tayo talaga naitanim ng gusto o na nagkaroon ng pundasyon na matibay. Kung minsan sa ating magkakasama o magkakapatid po, kung minsan mayroon po tayong makikita na talagang kung hindi po natin naisip o naisasagawa ang ating mga pag-aaral, talaga pong mabubuwal tayo. Pero hindi po natin tinitignan ang gawa ng isang tao, kundi gawin po natin na kung paano tayo magpakabuti. Wag po nating yung nakikita po natin sa ating kapatid o sa ating mga o sa amin pong nanunungkulan, yun po ang magbibigay na kainaan sa inyo, wag naman po sana. Yung pong nakikita po ninyo sa amin, yun po ang magbibigay na challenge sa atin upang tayo po ay magiging matatag. Kung minsan po, kung nakikita nyo man po ang sa atin, magkakapatid yung hindi tama, hindi po natin ibig sabihin na tayo po ay manghihinana. Kung hindi sabihin po natin, ang mga bagay na ating nakikita, ito po ay magiging karunungan pa sa atin o magpapatibay pa. Yun po ang ninanais po natin. Dahil po sa ating mga pagsambang ganito, yan po ay ating
magawa na sana po tayo ay kung keng Kapampangan po matatayis tamong lalo. Po bring sabyan tang aldoldo tamong makirandam. Kita mo pong ditak puling mga lambutana. Po sana makanita in kaya katamong perception, kaya katamong pamag-aral. Nuneretang balakid, data pong maging trials tamo, retang pagsubok ka daratang kaya katamo, nang minsan din nga liwa, reng mag-aral, gawan do pong inspirasyon din. Sa araw ng pagsusulit, magdamag po silang mag-aral ng mabuti upang sa paggarap nila. Kita pong examination, maka-ready la po. Makanyan mo naman po itamong mag-aral king kasalpantayanan na ini. Huling etamo po ay wasan, datang kaya katamo, yung pagsubok. Kanya kailangan, sabi na palagi tamo pong handa. Be ready. Po. At ngayon po, ngayon pong umagang to, tatawagin po natin si kapatid na Magdalena San Luis. Ito po, marami pong karanasan sa kanyang tatawagin po natin, nasa unaan po siya. Magandang umaga po. Hindi ko po alam kung ano sasabihin ko. Nabigla po ako. Napakatagalog pa naman po natin. Una po sa lahat, sa ating Panginoon, tupurin natin po siya. Kung hindi po sa Kanya, ay wala po tayo sa oras na to. At napakasaya po natin, napakasarap pong pakinggan sa ating Panginoon na yung mga narinig po natin sa ating banal na Espiritu ay nanggaling po sa ating Diyos na napakasarap po. Kaya tayo pong mga kapatid, napakasarap po yung espiritista po tayo. Ninenervyos po ako. Lahat po ng dumarating sa atin sa buhay, hindi lang po sa buhay, sa pagsubok, lahat po yan alam ng ating Panginoon. At ito po yung ating nalalaman sa ating espiritong, banal na espiritong inuutos ng ating Panginoon na lagi pong nakasubaybay sa atin. At yung sinasabi niya pong mag-ingat po tayo at ihanda po natin ang ating puso sa Panginoong Diyos na gawin natin ang mga tungkulin natin sa Kanya upang tayo daw po ay maligtas. Sana po iniingi ko po na wag po tayong magsawa at wag po tayong tumigil sa lahat po nating gustong gawin dito sa lupa para po pag tayo po ay nakagawa sa lahat ng kanyang kagustuhan, tayo naman po ay maging maligaya sa taas kung nararapat po sa kanya na magawa natin lahat yung kagustuhan niya. Sana po, gawin natin po yung pagpilitan natin dahil nandyan na po tayo. Ano naman po ang ating gagawin kung hindi pa po natin ito isulong dahil nandyan na po tayo at nagpapasalamat din po tayo sa Kanya. Itinuturo niya po yung lahat-lahat na bagay. Unang-una po yung pagmamahalan sa ating kapwa at yung kung may mabablanko ko po ata. Mga pampangako mo po. Ito pong gawanta na po kaya katamang sarili, itang
mi kakalugod tamo po, mi papanyawop. Kareta pong kapatad tamong lalo na karetang mangailangan. At ita pong matuwang baluti, lakota na po. Ita pong kung ating kang making metong, patawaran mi po, manyawad kan tawad, ulim pong impanawon tamo, itaya po balo. Kalakbangan po, kamatayan, hanapin po. Kaya, impong Diyos, akain na po kaya katamo, karin puso tamo, nung nano itang dapat tanggawan, ikakayap tamo, bata mo pong mirasking langit, na maging banal tamo. Sana po, agawa tayang ang puti tamagsawa. Ang ganang ko na mo po kayo ni sabihan ko, wala na ako po ba sabihan? Pasensya na kayo po. Makakay po. Dakal pong salamat, maya pahabak po kaya kayong pasibayo. Maakarog po pero dakal niya po sinabi na. Makanyan po talaga. Iyo po pagaling langan. Nung etam po makapagsalitang Tagalog, tetam po magsalitang Kapampangan. Nguray, ini pong pamagtagalog tamo ngayon. Bata mo pong maasan po. Bangkanita. Bataya pong nga express masalese. Itang kaya katamong biring sabihan. Nung akwataya pong express kyan Tagalog, panikwanan taya mo po. Pero nung yataya po wagyo, kaya ko Kapampangan. Bakanta po show tayo po nung nanitang berita mo sabihan. Ngayon po karen kaya nakan po ating bisang magsalita karela ay Brother Patrick po. Isa pong mapagpalang umaga sa ating pong lahat. At una po sa Diyos at sa inyo pong mga maganda at mga pogi na aming mga magulang. At sa inyo pong kalupa kong kabataan. Kalupa po. Pasensya na po, hindi po masyadong marunong magtagalog. At pabustay nyo pong magkapampangan na pa dahil mabulol ko. At mayan po atin tamo, mayan pong bisan dumaki king kakatamong tema. Mananatili ang sariling pagkatao pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. At in tema tamo po, metong niya po king doktrina ning espiritismo. At napumburin sabiana ning kakatamong tema. Mananatili ang sariling pagkatao pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Burin sabihan po, manatili ya mo po in kakatamong sariling pangataw pag sinabi ay pag akay tanitang kamatayan. Pasensya na po, mag-nervyos ko po na. At sa ano po wari, ing tunay tao. Na po, halwa po ing katawang laman, ing tunay tao, nung halwa po ing espiritu tamo. Buris sabihan po, ana po yung pukit ang mananatili ang sariling pagkatao pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ing pong espiritu tamo, pag pumikawanine king panglaman, yapin po itang amanundang tao. Alwa po ing katawang laman, yapin niya ing tao. Ing espiritu po, ing tutong tao. At lula po klase, ing pagiging pangatao tamo. At niya pong espiritu, per espiritu, at katawang laman. Puro sabihan na po, ning katawang laman, yapin po ing melikamu keng gabun. At ing per espiritu po, yapin po ing babalo iya kem fluido universal. Bursabihan po, apin po reta pong espiritu. Nang kung minsan nakakita mo, deta pong magparamdam, apin po reta-reta makabalot na per espiritu. Ing per espiritu po, pwede ang maghugis kay keng nanong bagay. Pwede pong maghugis kabayo, pwede pong maghugis aso, pwede pong maghugis deta pong sinaunang tao. Pero ing espiritu naman po, yapin po ya ing metong mong sala. Alaya pong hugis ing espiritu. Kaya po maging atin niya pong hugis, kapamila tana po ning peri espiritu. At mangyayarin pong may banggit, kare pong minuna tamo may salita, kare pong pangari tamo. At ing reincarnation. Na po. Nano pong layunan na ning reincarnation.
magbayad pong utang at magsulong king kakatamong sarili. Bakit po may reinkarnata mo? Kasi po, kanita pong minunang panahon, eta pa po may kabayad utang, etala pa po walinis din kakatamong sarili. So, kailangan, bayo ta mo miras ketang bihalangganan, ketang kasakdalan na kaya rin hanapin. Kailangan linisan tayo pa yung sarili tamo. Yan naman pwedeng ating kang kasalanan, miras ka rin. Yan naman po, kalupanan po kayong pamag-aral. Yan naman po pwedeng mipasar ka nung maintindihan ketang pegaralan nyo. Mga niya naman po, king katamong pamag-aral, king base spiritual. Yan naman po pwedeng miras ka ketang kaya rin banwa nung iya ka malinis. Kaya pamanyulong tamo po, minsan, bakit tamo ma-reincarna? Sabi namin po ng kapatid. Kaya po ma-reincarna tamo, minsan, pasulong ng tayo yung kakatamong sarili. Ikatamo po para parehas nakatamo nilikha ng Diyos. Sabi-sabi nakatamo pong nilikha ng Diyos. So, kailangan magbalik tamo po kaya at alang malakwan. Na po. Kaya po patuloy ang reincarnasyon. Atin niya pong limitasyon. Po tamo pong maging sakdal tamo. Nung pong iya pa makapagbayad utang, ma-reincarna na naman. Kaya po mapalad tamo, kabang espiritista tamo, mga niyan tana pong gawa, karing balang tungkulan tamo. Nung etapa po gawa, ngayon panahon na ini, pota po ma-reincarna tamo po, karetang Muslim na, kareta pong mamatay tao. Sayang naman po, ma-reincarna na naman pong pasibayo. Na po, pota po, mirastahan po, karetang sasamba, karetang gawang tao. Na po, kaya po kabang atyuta na Kenny, yung mga niyan tana pong gawa ng tungkulan tamo, bang akit tana po itang kailangan tamong pararasan na po. At may tungyarin pong meging piniwalan ko na atin reincarnasyon. Kaya pong kapatad aton, nung Ton Dison, ita pong medium. Kanita pong first time kong makiramdam kayong pamanabit klabi. Na po, ya po, metong niya po may reincarnang pasibayo. Nya ita po, metong nemo pong kikwan. Na po. Kaya pong dindam ko nga ita. Bakit madakal, ay simula po kasi anak ko, daramdaman ko na po yung pamaglayo na yun eh. Kaya mo po balo, makanano ya po. Kalupan mo po itang kaya medyo medad, uling anak ko pa, kaya po ay intindihan. Kutang de po, nano ya po itang magsalita kaya ngarap, ating bumidyo. Makanaya pong nunabuha pa ba, tang salita na. Sa saniban de ako. Na po, dahil po kulang ko getang pamag-aral, ako po ay intindihan, mata po yung sinabi ko, pero po ngayon, dahil ay intindihan ko na, makanya niya po palang, kukunanin mo po diwa, imetong medium, po pala sa saniban. Na po, ala po sa saniban. Batayan na ning reincarnasyon, karunungan at pag-ibig. Na po. Sabi natin po king kaya mo lemang patungo sa Diyos sa pamagitan ng karunungan at pag-ibig. Yan ang pumipunta kay Diyos nung wala ang kabyasnan at lugod. Kaya po atin reinkarnasyon, atin niya rin lugod din kaya tamong Diyos. Na po, nung ala pong reinkarnasyon, no niya po inlugod. Sabihan kaya po, nung tatamo po kayong impyerno, bakit nakatamo pa nilika? Nung ikatamo, pabre nakatamo mga silab, kaya takanong dagatang apoy. Na po, alayo po inlugod ka nito. Pebre nakatamo, o nilika nakatapo, nung balo na rin, na mirastamo kitang dagatang apoy. Na po, Diyos siya po, balo na po yung malyari, king kega na ganang bagay, king bukas, king hinaharap. Na po, kaya po, metong niya ay reinkarnasyon, na magpatunay at niya naman lugod din kaya tamong Diyos. Na po, sabi natin po, mga sulat kening Mateo 5:25. 5:25 po. Makipagkasundo ka agad sa inyong kalait. Samantalang ikaw ay kasama niya sa daan, baka ibigay ka ng kaliit mo sa hukom at ibigay ka sa hukom sa punong kawal at ipasok ka sa
bilangguan. Po, may sabi po yung bilangguan, na po, ali po ken literal. Na po, sabi namin po, po, buris sabihan, makasula iya ken Biblia. Agad mo na yung paniwalan. Kailangan po atin tamo pong pamagsaliksik. Kalupanay mo po itang makasulat na ating kanon dagatang apoy. Na po, ken pong pamantindi ko, ken pamag-aral ko, hanggang pong baywang ko pa pong pang-espertista. Ing impyerno po, ala pong impyerno, na sabihan da po, resta mo po ano kitang impyerno, pag ing metong nga tao, makasalanan niya. Ing pamantindi ko po, ing impyerno at yun po keni. Na po, bakit po? Kasi po daranas tanang kasakitan. Daranas tanang, nung pong dagatang nga po yada, miras kakitang ngapi, manasakiting katawa mong laman. Ing espiritu naman po yun, mong pumasilab. Na po. Alya po masilab ing espiritu. Kaya ta pong pamintindi ko, kung pong paniwalan, itang ing impyerno, yapi na ini. Pero po ako, tapat ko po sabihan kayo, ing impyerno at yun po keni. Daranasan tanangan po ing ganaganang kasakitan, ketiking yato. Kalagahan sa ating buhay. Atin mo rin po, kung nano yung tena mo, yung pupulan mo. Na po. Kung minsan, magtakata mo bakit atin may papanganak, bulag, pipi. Na po. Dahil po kitang minunang panahon, siguro po, tapong pipi, machismis yan mapanyirayang tao. Hanggang pong eto to, sasabihan na. Na po. Kaya po pa mag-reincarnana, may balik yung pasibayo kini. Meg niya pong pipi. Na po. Hapin po yung pekit ang wana na kin Diyos tamo ito. Igpa, na po siguro. Bang pong nga ako may kasalang pasibayo, reincarnayo na ako mo pong pipi. Kalupanay mo po itang kapatid tamo ken Bicol, nung kaya po ito itang bibang ko, na po na. Nung kilala ya po ito, itapong kendalan. Ita po, maging kaya na po kanita, ng panahon na, mamataya po kanong tao ito. Na po, metong yung makasalanan, tala po kano bilang, din kaya nga pati. So, ing pekit ang wala naging Diyos, na ma-reincarnayang makanta. Na po, bang, na po agawa, isipan mo napin ala naman, naman naisip na makamatay ang tao. Numahan tayo isipan, na po. Nya po, isipan na po ngayon pero, bibang ko, na po. Yapin po, atin, yapin, makaya rin po i-reincarnasyon. Na po, maragulya rin pong dalan para miras tamo, kinkiakatamong Diyos. Ang timurin, may banggiyan po itang sinabi ng pangari tamo din na ing alabok, kanyang alabok, ing espiritu, kanyang espiritu. Na po, ing katawang laman, dahil may likaya mo, kaya ni kinyato, magbalik ka kinyato. Ang timurin, nilikaya ng Diyos ing espiritu, magbalik ka kimbiya espiritu. At ating abanggit, ito pong kapatanan din, dahil minsan po, ang alawang sekta, paniwalan din rin po. Kaso po, aliya mo po, kumpleto pa mag-aral. Sabihan ko na po na, ita po kanong karela, pag po ika po mamulang ka, ma-reincarna po kayang aso. Po, ma-reincarna po karang hayop. Nung po mamalda ka, may-reincarna ka karang kabayo. Po, maantaya po king karelang pamaniwala. Pero tayo po sirantang pamaniwala dahil karela po ito. Ang timurin, ing kamatayan, habanggit na rin po yung kakata mo. Nyapin po makapalukdang naong po, bisa ko po talagang mag-share na. Ing kamatayan, ita po kanong pengari ay, kita po nga panalben na, na po kano alakwan, ing karyana, ing yaman na, kitigin niya to. Mas ay, misan po din pong pengari tamo, alab da na mo, matay na lo. Na po. Bakit po? Kasi may kagawa na lo. Na? Bakit po? Depi kakatakutan ng kamatayan.
dahil baludo may kagawa na lo. Ne po, kalupanay mo po itang nung ika, tutuang matapang. Hanapin po. Dahil mamayad kang utang, ketiging yato. Nung ika, midinang kang kapanamdaman. Pamagbayad mong utang ta, nung atsuwaking kataruan, sabihin nyo po, Igpa, dagdagan nyo po yung kana kong panamdaman. Sabi tamo po kaya ito. Na po, nung pong ika, ularan da na agamat. Sabi niyo po, Igpa, dagdagan niyo po rin ulat king gamat ko. Sabi tamo po kaya ito. Metong niya pong tapang ito, king kaya tamong pamaniwala. Nung ika, tutukang may agawa na, king kaya ang kasalpantayanan. At, kabang at yuta mo po ni gawa tanaga, nung pong hanapin po kay king Santiago 2:26, kung ang espiritu na walang katawang laman, gayon din naman ang kung ang espiritu na walang eto na po. Nabubulol po. Sapagkat kung paano ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din naman ang pananampalataya na walang gawa ay patay. So, kita na mo pong literal, at niya po literal espiritu po na in katawang laman, alay pong espiritu, meteya po. Ne po, aintindihan tayo po kanita makanya naman po, nung kabunta mo po sasambo, pero alata ala naman pong dapat. Ne po, bahugya mo po kay harapanan ng Diyos. Ne? At pasibay po dahil pong dala. Salamat. Mega enjoy ko po oras na po pala. At pasibay po dahil pong dala. Salamat. Yapin po pala kakain mo po rin piyari tam. Masanting mo rin po pala yung mag-enjoy. Ne po, uli pong impisa sabihan, pang-spiritual, mag-enjoy po yung kapatad. Uli pong birinala mo pong i-voice out, detang kayang darandaman. Siyempre po, may ngariya kaya sisinta po yan, istong yan mo asasabing buri mo kaya tang sintam, mangalwal po ne po. Pero ang yan po, binugnos na itang kayang bring sabihan kaya katam. So, wala naman pong maging problema kanita kapatad. Pasalamat kaya po kaya ka na kaya kayong kadesididuan. Hildem pong kaya nakanta mo, desidido la kayang pamagaral, king kasalpantayanan. Uli pong yung kaya katang kasalpantayanan, tutupong maluwalas siya. Malawak niya po. Uli yung kaya katamo pong datang. Yung minsan hanggang pong paraparew tamo. Kaya mo po paraparew ketang pamangwang diwa ne po. Kanya kailangan po yung kaya katamo pong pamagaral, ita pong dinantayang malawak kapangunawa, malawak kaisipan, uli pong istong ekamigmalwalas, hanggang mo po ketang mitakid ka. Ne po. Uling yung kabyasnan po, pasulong yan, yung kabyasnan, miyayaliwang kabyasnan, lalo na po rin kaya katang kabataan. Lalawela pa pong nung minsan ng gaking ing tema lawende keng diksyonaryo nung makawukul yan pong mustuya uli pong dening kaya katamong anak pasulong na po yung karelang kabyasnan ne po ating mayaring mestra ating pong magaral mestra kalupa tamo mo naman po susulong tamo yung kaya katamong pamagaral. So yung pong oras sa tune ne po sana po yung panikwanan tamo nung mateya yung tao, ita pong masanting nang depat, ya po yung masabi na po. O ba po po ang ating mamamate, wata pong mayap ya, pasayang nande po. Kaganakanan ni nga nakaita, pero po nung pasaway ya, bagi na, po. Po, makanyan ya mo po ita. Isto pong masantingin kaya ang gewa, mitatak at mitatakya po, karetang taong manakit kaya ka. Pero po nung itang gewa mo, po, hanggang kingarapan na po ng Diyos, saya po matulid, hanggang kareng tao po makanyan mo naman. Gusto pong mete ka, nung di taklareng magpaglibing, kasi po niyang mabiyaya, kaya mamaya sa bosiping bale, po. Pero po nung mikakalugod tamo, niya po yung tema, yung Diyos po tuturo na kaya katamo,
may kakalugod kayo, king metong at metong nga na po, hanggang den banal na Espiritu. Ren po kaya katamong piece of soup, ngayon aldong ini, 4,907 la po. So yung kaya katamo pong guardian, den guardian tamo, yala po mama ko, makikitla po kaya kami kaya babo, uli po kaya tang pagawanan ng banal na Espiritu kaya katamo, tayo po kalingan. Hanggangi kayo po, kapatid mi, manalangin kayo po, karen kaya katamong pibale-bale, nanuman pong problemang kaya katamong harapan, yung Diyos po yung bala, yung Diyos ipanibalatangan po kayo. Uli pong yung mamya solusyon kaya katamo. Nunay itang pamagtibe tamo, king kaya katamong kapanwalan ng timong kaniti, yung Diyos halaya pong patugot, makibat ka rin kaya katamong balang inay. Yan po yung kanakong panwalan. Uli pong yung Diyos, lalawin na yung kaya katamong kabilyan. Yamo po bukod yung kaya katamong malyaring tagapagligtas sa pong santungan.
Manalangin tapo. Sakdala maestro kaya kaming Ginoo. Dakal pun dakala salamat ngini pong mayari niya po yung kaya kaming pamanyamba. Ginoo sana po yung balang metong kaya kami dinan mo kaya pong lalong sikanan. Dinan mo kaya pong ganapakabyasnan. Dinan mo kaya pong kapibabatan bang kanita Ginoo makanyan milang asat siya ding banal ming tungkulan. Igpang banal ngining oras sa iti pasalamatan da ka po karing pagkalubmong biyempong sikanan kaya kami ang gana karing aldomi ha kabiyusan mila pong payapa. Ginoo ngening oras sa iti, miras kaya pong payapa kining kekeng santuaryo. Sana po Ginoo makanyan mo kaya pong balik payapa king karing sarasarili ming kubuntok nangan. Ginoo bendisyonan mo kaya ngampu. Ginoo malapit malaut makanyan mo kaya pong tinipon ngening oras sa iti makanyan mila pong gewaring kekeng banal tungkulan kaya ka. Sana po igpangening oras sa iti. Uy ni po yung kekeng panahon babalitare po ring banal. Ginoo nung nano man po yung daratang adelon dumano kapag subukan. Ginoo sana po makanyan mi nga kargang mayan dumalang po sana nga lang kapayapan. Igpang banal ngening oras sa iti kapoy mikibalo anya ngeni pong oras sa iti makanyan da ka pong aligan. Makisabi kaya pong mayap kaya ka. Sana po ninuman ng ating bitbit kapanandaman ngening oras sa iti o kainan. Luwata kilo banggana po rin kaya kaming kapatad at yukining balayaning ampunan. Ginoo makanyan mila pong pakisabing mayap kaya kapisan mo pong lihim karing mapagpala mong gamat. Ang gana po retang kaya kaming tengaring at yukaring kubur ang tuknangan ang gana karing biyasa. Ginoo nung ika po yung magkalubalang masulit. Ginoo dakal pong dakala salamat ngening oras sa iti. Ngeni pong mayari kami. Ginoo sana po magbalik kaya sana pong payapa karing kubo ng tuknangan. Ginoo rin po rin kekeng di mo ta panalangin. Sana po tanggapan mula makanyan langan. Sana po miras mabang lungayin king kekang banalay harapan. At tanggapan minayaman. Sana po itang limong kaya blasa rin kekang bendisyon. Ating lagyo mo Yesus sa kami. Kaya kaming talapagligtas. Yan asa po salam. Yung guardian tamo po. Dan guardian tamo pong lalaki. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Signing off. Sibul Tagumpay-Ning Biyay is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay-Ning Biyay.
Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.